Uy, konti na lang. Alam mo. Ako nga patapos. Uy, wag mo kayang... Hello, Nantan ka siya. Nanginginig ako. Ano ako wait nga kayo dyan para ano ko Hindi ko alam. ikaw na lang po yan tapos alam mo naman na yan maganda ko sila ikaw na lang yung ayusin mo yung mouse ng position yung kuya ikaw na lang yun na ro ramdam Hello, yan. banyak buka sa Tin, sige, dalhin mo. Sasakit ako? Ito lang, tay. Huwag yung malikot. Huwag yung malikot. Ay, nandiyan na pala. Kala-kala niya Alvin. Lahat niya yan. Pag may out ka po. Tanda ka dyan. Oh, may tatagkil. Salamat. Okay, oh. Ikaw na.